episode guys, lain na po nga challenge ang among buhaton guys. Murag super stress na kayo mi. So kinahanglan mi lain nga ways. So mo ni among hunahunaan. Okay. Karon mo adto mi sa usa sa pinakanoon nga videokihan diri sa Dumaguete City. Sa whatever. Whatever. Yes, that's right. So karon mag-VIDEOKE challenge me and mopili me or mohulbot me og duha ka songs kada usa na mo amo nang kantahon og kinsa tong pinakadako og score na ay 50 pesos nga GCash loan. Wow! Yay! Tungod kay mga Bisaya man tang mga dagko hasa ang mga nawong hasa ang mga ilong. Amo sad i-feature ang mga Bisaya nga mga songs. Gyud mo hangtod sa mahuman ning among mga video karon para ma-challenge po mong appeal. So, unsa pa inyong gihulat ato na ta sa Whatever. ay may tatog na atay ko ano ito bang sticker na to po ako ipanghatag na to po ako subscriber don't subscribe sa channel Ligo sana ang Bisaya may bago pa mi ha bago pa mi so gagay pa sa subscribers Marapol mo yun pohon I-comment na inyong mga contact numbers dito. Sir, pila to inoras iri, sir? 99 per hour. 99? Nalog ito one time 150. Pandemic? Kung weekend. Ha? Kung week, kanang Sabado, Domingo. sa Bernice, Sabado, Domingo. Bernice. Bernice tuod to. until Thursday ang ilang 99 Okay na yung room, ma'am. Room forever. room forever Almost died while you're bringing me back to life. Thank you, thank you. So, magsulod na ako ang challenge. Tuwen, usa. Ang unang ako bunot is si Tiwini. yes Tiwini, it's your turn. paano siya first round Okay, first round. round And then i-add up para ang kuan. Yes. Ang score. And then total. Okay, Tiwini. So, ang akong song is Igo na Day. Igo na Day. clap to Wendy Igo na Day. Bakit ako mamatay?
Una kay ikaw ako kung mauman kani may pagmatog kong balik ikaw na kong buong mo saray ko no ani ko yung bahong inyong buhay sumog-sumog ka maskip na magiging panahon ay masakit di taong yang alay ikaw ako apan kung magselos ko ay napagbuo sige na lang ka ha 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 katawa mura po nas ko mo lagi ha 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 nasula galing tawa pero dili ko ka saya ko Sekali sudut kuman Paano sa imong kauban Ano mahalo ko Mawa ka Mamagyunin ka na ako Oh sorry na Bakit ko Anong nakunsa Na-fall ko ni mo do. Promise is lang yung mautro. Bastos na, oy. Yay! Murag gano'n na din ko. One of you. Grabe, oy. Napsan sweet. Si Ami. Pero ate ko. Wala siya na. Naglisan ko kukunin mo sa una Di balitan naman yun kung ako ang amot kung naon sa to Di yun ko kalimang mo Magkaroon na bag una